So good day Kabalen, and welcome once again sa ating panibagong episode. At ngayon ay nandito tayo sa may kahabaan ng MacArthur Highway. Yan, no? Dito yan sa may bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Yan. So for today's video ay i-update natin itong kalagayan ng MacArthur Highway ngayong katatapos lang ng bagyong Luis. Actually kahapon medyo malakas yung ulan at saka maghapon, pero ngayon hindi masyadong karamihan yung ulan, kaso nga lang makulimlim pa rin, mostly sa mga public school dito sa Pampanga ay walang pasok. Yan. So ngayon i-update natin yung kalagayan dito mula dito sa may Santo Tomas hanggang dun siguro sa Mayapalit area. Titignan natin kung may mga nagbahaba or passable ba yung area, anong klaseng vehicle yung pwedeng dumaan, ganon. Especially yung mga yung may lubak-lubak dun sa may palit. Nakita natin dun sa news na nasira na naman yung tinambakan nila ron. Nakingsanhin na naman ng traffic at problema sa mga motorist na dumadaan dun. So makakasama pa rin natin si Pongkan. Ayan, nandiyan pa yung katas ng putik doon sa may Mabalacat. Yung nag-update tayo doon sa may Mabalacat to Concepcion Bypass Road. Pwede nyo i-check yun para makita niyo yung update natin doon. So ngayon pupunta na tayo dito sa may kahabaan ng MacArthur Highway. So tara, samahan nyo muli. Let's get it on. Hindi na tayo nagtanggal ng kapote. Dito, magkano ba yung gas dito? 76. Ayan, Big Save Supermarket. Wala yatang gas yung refill. Meron. Yun, 67. Medyo murang konti doon, 67. Oops. Tanggal na naman yung natin. Laging natatanggal yung zipper ng kapote. Yan pala yung panside Ningnangan. At ito na yung San Matias Parish Church. Yan, oops. Dito dati paglampas mo dito sa may sa may McDonald's, binabaha dati yan ewan ko lang ngayon, pero parang hindi naman. Last year dumaan tayo dyan, malalim din yung baha dyan yan. So far dito wala naman baha. Kaso nga lang yung ulan, hindi pa rin tumitigil. So na ito habagat na siguro ito. Expect natin after nung ng bagyo, kasunod nun habagat. So hopefully walang baka dito sa MacArthur Highway, para naman yung mga nagtatanong kung ano na ba yung kondisyon ng kalsada dito sa may MacArthur Highway from Santo Tomas to Apalit. Makita ninyo na kung halimbawa nakamotor kayo, at least malalaman natin kung pwede kayong dumaan. Sa atin kasi kung kahit medyo hanggang makina yung baha, kaya naman ni Pongkan At ito na yung Dalakitan Bridge. Diyan maraming nagpipishing dyan. Last year ang dami dyan. Tsaka yung mga namamaril ng isda.
Parang stadium. Hindi. Oh, stadium yata. Dito na yung very famous na pagawaan ng mga XLT dati dito sa Balangkas Santo Tomas. Ngayon wala nang XLT, puro mga ganyan na lang yung mga FB, yung mga close band, kasi parang phase out na yata yung paggawa ng XLT, kaya ganyan yung ipinalit nila, which is good naman kasi yan yung kabuhayan ng mga tao rito eh. Hindi pwedeng hindi sila magano anong dumiskarte kung anong klaseng produkto yung pwede nilang gawin, at yan yung kapalit. Ito na yung Santo Domingo Bridge. Yun na yung NLEX, kita mo na dun. Welcome to Barangay Santo Domingo. So officially narito na tayo sa may bayan ng Minalin, Pampanga. Tatakpan na naman ng yung camera natin. Nababasa na naman. Daming rito, used tires. Ayan Santo Domingo Memorial Garden. At ito, Santo Domingo Bridge. Yun medyo mataas na rin yung yung level ng tubig doon. Yun, ito yung iconic na na lumubog last year. Ang tagal bago natanggal yung baha. Dito sa area ito. Dito natin unang sinabak si Pongkan, then namatay pa yung makina nun. Pero mandar naman. Pinakabalang tayo. Meron pang ron nakapilang mga kolong-kolong, sinasakay yung mga scooter, itatawid dun. So ganun kagrabe last year. So far hanggang dito sa may Minalin passable naman. So hopefully dire-diretso na yan hanggang Apalit, para naman hindi mahirapan yung mga kababayan nating motorista, especially nakamotor, na dumaan dito sa may MacArthur Highway. Nakalampas din tayo sa stoplight. Ang tagal ng counting niya. And another stoplight is on the way. Dito sa may stoplight ng San Simon. Ayan, dito may konting bahana. Pero dito, grabe din dito dati. Dahil mababa yung level ng rito, yung kalsada rito. Yun, stop na naman. CDCP Industrial Park. Yan, dito yung grabing baha dati. Pero ngayon wala naman. Siguro yung magiging issue lang dito yung yung lubak-lubak dun sa sa may Sampaloc, sa may Apalit. At eto na yung Giga Plaza. Yan ganda nyo.
Municipal Hall ng San Simon. Tulaok Bridge. Kumusta na kaya yung ginagawang flyover dito? Yan o. So meron din tayong update doon. Pwede yung i-check doon sa mga video natin. Yung Tulaok overpass. So far dito wala pa rin baha. At ito yata yung pinakamalalim na baha dito sa parting ito. Sa harapan ng Camellia Fiorenza. Yun, malapit na tayo sa boundary ng Apalit. Dito pala yung ano, yung terminal ng ano, yung Victory Liner. At dito may konting pagbaha. At malubak na kalsada, pero ano lang naman, maiksi lang naman. Yan, pagdating dito okay na. Yan, dito na tayo sa may Apalit, Pampanga. Ayan o, Barangay Sampaloc. Malapit na tayo doon sa Marami Lubak. Sana ganyan na lang, yung wala nang haba-habagat para masaya yung buhay. Kasi marami na peperwisyo pag pag nagtuloy-tuloy yung ulan. Especially dito sa mga coastal town ng Pampanga. Hilot Center. Ang daming business establishment dito sa Apalit. Isa sa mga progressive town ng Pampanga. At dito napakasaya, especially tuwing fiesta, yung Apalit Town Fiesta. Yung
fiesta ni Hapong Iru. Are Bridge ba? Yung sinasabi ko pala sa inyo, yung lubak-lubak dun sa may dun sa may papuntang Masantol, Makabebe, yan. Yun pala yung matindi. Matraffic na dito. Dito na yung matinding traffic sa may downtown na palit. Hindi tayo makalusot sa bus. Ayan na. Ito yung bagong building na ginagawa. Yung sa ilalim tapos na. May mga tenants na. Yan. Dito na tayo kakanan. Naglagay na sila ng rito. Mga harang. Ito na yung matinding daan dito sa matinding lubak-lubak dito sa palit. Nandito pa rin yung mga banderitas. Hindi pa rin tinatanggal. Ito, naglagay na sila ng mga sandbag sa mga harapan ng mga pwesto nila. Buti wala ng tubig. Pero yung nakita natin sa news kagabi ang daming tubig dito. Yan tignan nyo. May mga sandbag na. Ay, oops. Matindi yung mga lubak dito. Yun, hanggang dun. Okay, so I think dito na magtatapos yung ating vlog tungkol sa ating pag-update sa MacArthur Highway hanggang dito sa may
Apalit Road going to Macabebe and Masantol. So walang masyadong baha. Yung pinaka-issue lang yung ano, yun yung lubak-lubak doon sa ano, sa pagpasok dito sa kalsadang ito. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Proylandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proylandas is signing out.